Ay mga kalingap, magandang hapon po. Hapon na po kami ngayon na kapunta dito kay na Kuya Ramil. At meron na po si Kuya Ramil MRI. Salamat po dun sa mga nagpaabot. At meron po pa pong nagpaabot po mga kalingap, karagdagan para naman sa gagamitin sa operation. Dito po sila. Maraming pong salamat. At kamustahin po natin si Kuya Ramil na MRI na po ito. Ito po mga kalingap, puntahan natin si Kuya Ramil. At tapos na po yung MRI, operation na po ang sunod. Mga kalingap. Tao po. Tao po. Tatay po ni Kuya Ramil. Magandang hapon po. Kamusta po si Kuya Ramil? Ito po si Kuya Ramil, mga kalingap po. Ay na, ito oh. Sir, Kamusta po? Meron na pong MRI. mayroon na po. Kamusta na po si Kuya Ramil? Oh, Kuya Hindi, Ramil. operation na po ang sunod niya. Yung nga po, operation na po. Operation na? Oh. I-schedule na po ni doktora. I-schedule pa lang po. Ay, at least ma-operahan na siya. Hindi na tayo. Aming. Mahintay O yan, pinapaligo. Naggalinganin po kami doon kay doktora. Hindi na po tayo mahintay ng panahon pa, ano? Ay, hindi na po. Ano na po. Tutoy. Si Kuya si Sir. Ramil, kamusta na? Alvin. Upo ka. Ma-operahan ka na daw. Bakit na yung makita ko dun sa picture sa MRI? Parang iba yung bukol niya. Siya nga po, yung sa MRI, Yung kinakapa natin. nagduman nga po kami kay doktora, tanong pagpunta namin, ang itinao sa amin CD, ito ipahiling daw nga namin. Ngayon, ipinaprint namin, ito po yung niya Alin daw po dyan yung bukol? Ay, ayun oh. Nakita ang Ito laki. po, laki na Kaya ang gusto man sabihin ni doktora, nanggaling po kami doon, ang sabi, yan po yung niya. Ito? Opo, yan, ito po. Ipaprint daw yung pakiprint po ang may mga puti. Ito po ang gusto niya kasi para daw po niya kung saan niya babaakin. Ay ang man po wala ding na naman po kayo matawag naman kami duman sa Ito po yung mga kayo yung laman ng video. Ito ang gusto ni I-schedule doktora, pa ni ito doktora kailangan. Iyo po, mapa-schedule siya. wala Tapos pang kailangan daw po ng 7 bag na dugo. 7 bag na dugo. Kailan daw po yung schedule niya, Nay? Pag pag nakuha niya kasi kailangan daw po yung plaka. Yung plaka ang kailangan. Kasi naman po kami, wala daw po doktorang mayroon po yan, nanay. Nagdumang kami sa Leon, nagdumang kami sa Lourdes. Kung pwedeng pakiprint ito. Ang magawa daw po ay doon talaga sa Ligaw. Kaya patatawagan ko naman po yung anak ko. Na kung baka makapasaglitin ko na naman si Igray, sinagdara ng At least meron na siyang MRI. meron na po siya. Yun na lang po ang kailangan. Lapit-lapit na Kuya Ramil. Kasi kung hihintayin natin lalaki, baka lumaki pa yan lalo. Pero talaga pong i-schedule niya ang medyo pa si doktora. Basta makuha lang daw niya yung binilugan na nga niya. Ito lang daw ito po, malaki na siya. Malaki na nga po. Hindi na pati dati-dati na punta siya dyan. Ay, wala. Pag dumi, dito na siya kaya nga pinaliguan namin kanina. Hindi na niya kaya, sabi ko, doktora, bakit po ganun yung anak ko malala? Ay, kasi po nanay, dahil nga po doon na gawa po ng bukol niya. Na na po ang lahat na katawan niya. Nadadaig na siya ng niya. Kaya kailangan na po talagang maoperahan niyang anak niyo. Kaya lang, kailangan ko po yung plaka at hindi naman po ako barabasa kung... Bakit na wala yung plaka? Hindi dinala. Ang itinao nga po sa amin, itong CD, yaon daw dito. Ngayon, may video nga kami nung anak ko. Oo. Oy, Totoy, patawag daw kay Igray. Papahiling ta kay Pastor si video. Dapat binibigay yun kasi binayaran natin yun. Siya nga po, kasama yun doon sa binayaran. CD. Baka wala silang printer. Kaya nga, lang daw. Ito po ang binigay sa amin. Nandito nga itatao nga yan kay doktora. Yaon nga dyan ang ito.
Bala, Kailangan duma yung CD. plaka. Kasi meron yan Nay. Mayroon nga po. Ngayon, inano sa dun sa USB. Isinalang ni Nini. Pinahiling namin kay doktora. Ay print daw. Kailangan po talaga niya yung puti. Ayun po, na-print na. Na-print na malabo daw po. Hindi niya na anong maigi. Kaya ito, gusto niya maliwanagan. Klaseng MRI. Laki na ng ano niya. Doon sa Ligaw, hindi nila binigay yung plaka. Kaya nga pa tatawagan ko uli. Opo, sabi niya, yun po ang kailangan. Kasi mahal man din yung magkano po yung pa-MRI. Ang mahal nga ni po ng hingi sa amin nun. Ano po, bali 18. 18. Nakatawad po kami, 24 sana yung nakatawad kami. Sa ako PWD man po ang anak ko, baka po may Ay, pawas. oo, may Ay, card. may ID po. Nanay, ako igwa po, pinahiling ko yung ID ko. Mabuti na lang, may ID naman si Kuya Ramil. At ang importante na makuha na yung plaka, may bigay na kay doktora. Siya po. Hindi po yan madaling ano, ano ko pa po yan nanay. Hindi po yan madali, yan ay delikado po. Pagpaplanuhan. Pagpaplanuhan po yan, napakadelikado po niyang ano ng anak niyo, hindi puro basta. Tapos sabi ko, kung sakali naman po doktorang maoperahan po, may pagbabago pa naman po. Hindi ko po alam nanay. Kaya, pray na lang po tayo ng pray, sabi niya. Kasi yung anak niyo po, malaki na yung ano niya. Dapat daw kasi matagal pa. Nung na-aksidente yan, nung na-confine kasi yan sa Kabuyaw, dapat daw noon pa inoperahan. Ay kaso nga hindi po na-operahan. Wala din sa akin sinasabi si Kuya Ramil na Ano daw? late ko na lang naalaman na may bukol ka pala sa ulo. Maliit pa lang po yun. Maliit pa lang. Lumaki na Nakakapa lang ko na rin, pero binabaliwala niya sa ako. Pachika pa natin to eh. Tapos yun daw nga, hinihingan sila ng 400,000. Ay, Nung nandun po kaya hindi na-oper. Sabi daw nga ng doktor niya. na-aksidente siya. Kailangan ma-operahan. Tanong laging sinusumpong ng epilepsy niya. Aksidente pala yung dahilan yan. Aksidente po yung dahilan nun. Kaya Binaliwala na niya. Sa Ang natandaan ko kasi nung maliit pa may wala yan ay. Anong aksidente mo Kuya Ramil doon? Saan ka na aksidente sa Laguna? Limot na nga ni Ian. Nalimutan na. Basta ang naalaman ko nung nanalo siya nung nag-gasoline boy kasi yan. Ngayon po nagpakawat si Vice Ganda ay nanalo sila ng 50 sila. Nanalo ng 1 million. Bihinati-hati nila yung partida nito na 35,000 ibinakal ng second hand na motor. Ngayon, umuwi siya dito sa amin sa Bicol. Ayun, nabalitaan ko nung pag-uli niya dito may mga gasgas. Sabi ko na ano ka? Nagsimpla nga niya mama kami. Binaliwala lang niya may mga lugad-lugad yan. Sabi ko magpa-check up ka. Parang may Yun. sa ulo. Parang na-apektuhan nga rin yung ano niya Dahil sa aksidente. Doon na nagsimula na dahil sa aksidente. Tapos yun na po, bumalik naman siya, nagtatrabaho na. Sabi nung asawa na hindi pa man sila hiwalay nung asawa niya. Yun nga na sumpong ang epilepsy kaini. Natuto hanggang sa ikunumpay nila sa ospital. Kailangan na yung Kabuyaw. makuha natin yung plaka. Sino ang pwedeng mag-asikaso nun? Yung anak ko na lang, sir. Kailan po niya kukunin? Dapat po, ngayon, halos ngayon. Yung po ngayong baka pagka may siribot kaya ngo yan, tanan doon sa ano sila, nasa Kapalungga, nagtitinda. Oo. Ay, pwede nating paanohin na. Magkano ba yung pamasahe at ano? 1,000 po nung ko yung anak ko 1,000. Ang pamasahe. Siya naman po ang utusan ko. Kailangan ipapatix ko na pakigawa na yung para kukuhain na lang yung plaka. Kailangan kako ang plaka ng MRI. Opo. Dalhin na din yung yung CD. Iyo po. CD tsaka May naman po sila doon. Kasi nagtanong kami doon sa Leon ay, ang sabi ay, kailangan po talaga yan. Kung saan po sa Ligaw, doon po kayo makuha ng plaka niyan. Ang pamasahe nasa 1,000. 1,000 po na, basta nung bigyan ko yung anak ko, nung pinalakaw ko nga nung pinasubmit ko duman, yung 1,000, nag-abono daw siyang 150. Sabi okay lang. Anong na oras? Dalaganin ang haloy lang, 2 sakay ay. Kuya Ramil, anong nararamdaman mo? Aming, si Sir Baga, ito Kilala mo pa ako, Kuya Ramil? Pray lang. Dalangin tayo sa Diyos. Kilala mo si Hope.
kilala mo pa si Hope, iba halos ang dila na lang ang walang sugat. Pero nanalig lang sa Panginoon. Ngayon, bumalik yung... Sir, hindi nga po pinaganghilot ko ini. Nagbakal naman nga ako. Bakit na? Ano pong nangyari? Ano po, gano'n na pa-paralyze na siya. Hindi nakakasirkular ang ano niya. Nabibilot na siya magtaram. Naarog na siya kaya. Naarog siya kaya. Hapo tutoy, wag mong iganyan. I-ano mo, diretsyo mo. Nagang hilot-hilot ko. Iyo po, epekto daw nga ng bukol. Sinabi ko po lahat yung ano nitong anak ko Tyran dun sa kay doktora. Kasi nga po, mami, ganyan na nga. Ginagawa namin ang lahat, Kuya Ramil, para maging okay ka. Ipag-pray mo yung ano mo, kalusugan mo ha. Yung bukol mo. Amen. Amen. Kuya Ramil, ito naman. Miss ka na pati ni Nanay Gigi. Ay, di ko kumira na gising pa si Kuya Ramil ha. Miss ka na daw ni Nanay Gigi. Oo. Sabi ko nga, inahabi ko, anak ko, lakasan mo ang loob mo. Aba, tumindi. Pinipilit kong ano, habi ko, tanga na nabapractice yung bitis mo. Di yun, gusto man tumindig. Ay, talagang wala Kaya. na hindi kaya. Gusto niya higa ng higa. Kaya yun, nihilot ko nitong Kala ko na madadala na natin siya sa ospital ngayon eh. siya nga po, sabi ni doktora ay, iano ko po yan nanay, ako na lang po ang maopera dyan sa anak nyo. Kaya lang, kailangan ko lang po yung MRI. Yun lang po ang pinaka-importante. Ali, meron na po tayong MRI. Mayroon na nga ni po yung, ipiprint ko lang po ito nga, yung, Sa plaka na ano. Nini, pakuntak mo. Oo. Ha? Ito nga, mapagawa ng Para MRI. Para maano na kasi Kung yung bagarod mo, kaya nga, diba, anong sabi? pakiprint po ng may mga puti. Kaya nga, ito, binilugan nga ni Doktora Torres. Ipuan kasi dyan malinaw. Malabo daw. Malabo Malabo Kailangan makuha yung plaka kasi alam ko may Ang plaka. tinao po kasi CD lang. CD lang. ang tinao. CD lang po ang tinaon niya ay. Dapat Kasi siya pong plaka. hindi po kayo nagpayag na CD yung binigay lang. Dapat pala Sabi ko nga ni- Kayan. Opo, lahat naman ng malaki din yung 18,000. Yung nga tapos ni, di nila sabi ko, ipiprint. paano po yan? CD mahidap. Oo. Pag CD mahidap. Dapat talaga plaka nitong ang katong kay Kuya Pag CD Ramil kasi sa di mo Laguna. makikita. Di mo makikita. Basta-basta eh. Oo. Kasi Pakula na din kasi ang buko ni Kuya Ramil. Siya na ining may bilog na kayo. Opo, ito po ang pangko ni Kuya Ramil. Malaki na. Pakula na po siya. Oo. Kailangan makuha. Bukas po dapat makuha na natin na para ma-schedule na ni Doc. At di na yan lumaki. Maalis na po yan. Ano Nay? Iyo po. Magbibigay na lang ako ng allowance dun sa kukuha para makuha niya na. Iyo po. And kukunin muna Kusang ko na natin lang po dun yung sa ano po. Iyo po, sir. sponsored. Ano po, Nay? Sa sponsored. At magbibigay ako sa iyo, Nay. Pansamantala ng 2,000 ano? Galing sa sponsor. Ano? Salamat po. Para makuha na agad yung sa anak. Ano? Para Iyo po. maoperahan na agad. Pasasaglitin ko naman si ate. Opo. Oo, sa ligaw na naman. Kaya lang na matawagan, nagawa na nila ng ano, para pag dumani mama mo, dara na niya. Opo, ganun po ang Schedule. gagawin natin Iyo kasi po. normal naman ay binibigay ang plaka. Hindi yung maoperahan pa o ganun. Yun yung dapat talaga plaka. Malinaw kasi yan, eh, Itong plaka komplikado. pag yan ay sa Laguna kay Kuya Ramil. Itong may mga saradit na brain. Oo. Arog kayo ito. Ito nga, plastic na plaka. Printed. Medyo nga ni ano na siya, oh. Payat-payat na siya. Pero nakakakain pa siya, Nay. Ayun po, nakakakain pa man po. Sinusubuan ko na lang. Dahil sa bukod. Pinipilit ko nga ni patindig. Sabi ko, kayanin mo anak ko, paano kanyan makakaano? Ay, nako. Tulungan mo ang sarili mo. Oo. Kain ka, Kuya Ramila, at bukas papakuha na natin plaka para may schedule na. Ano?
At pag nakuha nyo na po yung plaka, may schedule na si doktora, Ayun po. chat na po kayo sa akin. Dala na natin siya. Magkano po yung sa dugo? 7 bag po po ng Pitong bag po, wala pa naman pong inano sa akin. Basta ang... Basta pag nakakumpine daw po sa kama, ano kami ng dugo. Opo. Ano na siya. Ano man siya, PWD man siya, at nasa public ko naman siya. Ito na, para makuha nyo na yung Iyo plaka. po, iyo po. Salamat po, sir. At kailangan po natin yun, mabilis-bilis na po natin maasikaso para kay Kuya Ramil. Yan po, Nay. Ay, salamat po sa bigay sa anak ko. Sponsor. Sana po gumaling agad itong anak kong ito. Ako'y na na rin ay. Kuya Ramil, pagaling ka. Very good. Yes. Miss ka na ni Nanay Gigi. Nakita mo si Kuya Ramil. Pag ano yung ano. Minsan sir nasabi, wala pa si ikaw daw po. Yung na pinaganghalat ka po niyan. Anong gusto mo, Kuya Ramil? Punta dito. Tabi tayong Papunta matulog. dito. Iihiyan mo naman si sir. O, ano lang, basta ginagawa namin yung lahat para matulungan ka. At ganun. At andyan man yung contact tsaka yung Matawag na lang kami sir sa iyo. Yung anak niyo po na Iyo po, si nakakapag-update sa Hading, sinabihan ko nga niyo po. ito, andito kami para makuha na yun. Tulungan na lang ba? Opo. Kay sponsor, Salamat. channel natin. Sa mga, Para makabalik ako. Ang bata mo pa, Kuya Ramil, kasi ano pa. batang-bata ka pa, makakatatlong asawa ko. Ay, joke lang. Joke lang, Kuya Ramil. Joke lang, Kuya Ramil. Basta pray tayo. Balik tayo sa, mag-serve tayo sa Lord, eh, no? Kapag ka magaling ka na, serve na tayo sa Lord. Para sure. Ha? Para sure na gumaling ka lang. Yun na lang anuhin natin kapag ka gumaling ka. Pagalingin ka lang ni Lord, mag-serve tayo sa Lord. Ha? Yung gawin mo, Kuya Ramil. Pag-pray mo sa Kanya na dagdagan pa yung panahon mo. At si mama mo, andito naman. Napaka-bless mo kay mama mo. Di napapagod si nanay. Diyos ko. Kahit mukhang puyat ka na eh, you know? Siya nga po, permi akong amay na matatamisan. Sige, ang apod ka ini, Mama. Ano ba gatoy? Sabi ko, ano ba bibi damulag? Mama, nangapapod. Isan, ano sa kuya. Ako na, ano baga, parang may gusto po baga siyang sabihin. Magpapalambing siguro. Yung nga ni Habi, ma, ano baga? Masabi yan, may mapunta dito. Ako sino? Sasama ka, mama. Ako masaan baga tayo. Basta. Bisa nagantaram niya ng mata nga na ako. Sino ba nga mapunta? Sa nagkakamatayan, naapot sa ko. Nabangon na naman ako. Ano baga to'y? Nagang hiling-hiling siya. Ngayon, ang sabi naman po nung may nagbulong dyan sa asawa ko, binulong ito. Ang sabi daw ay, may ano daw ito, kung naniniwala ka sir, may ano daw, may dinadala. Tapos, sabi niya, pag pinaoperahan ngayon yung anak niyo, mamamatayan. Ang gusto, kung ano daw kami ang mabulong sa iya, bubulungin daw po ini. Sabi doon sa anak ko, sinikreto yung anak ko, kung ipapa-opera yan, yung kapatid nga yan yung, i-ano ko nga yata, wala nga yung nakakaligtas. Ako, ba't naman siya nang hula ng ganun? Ay, yun na nga, ang sabi nga ni Doc ay, ano na, Kailangan matanggal. siya daw po ang mabulong. Basta daw, yun, presyo siya. Ay, hindi. Sabi ko, presyo. Na presyo ng ganun. Sabi ko, kwarta ang inaano niya. Sala ka ko yun. Mali. Doon sa anak ko. Saka daw, may ano daw po ito. May karaw. Ay di man ito naniniwala. Ano man bagain. Christian po yan, hindi na. Christian, di naniniwala. Hindi tinatabla ng Kaya nga po, nung ipabulong yan dun sa totoo yun, sabi mo sir, walang nangyari dun sa binuntog. Kasi kinukontra ka ini, hindi niya ako magaling dito. Mama ako, bakit?
10 iba. Hindi nga ako naniniwala. Kaya yun, hindi man talaga siya nagaling. Oo. Hindi kasi si Jesus Hindi lang ang daw, nakakapagpagaling talaga. Amen. Si Jesus lang daw ang makakaano. Jesus ang liligtas sa'yo, Kuya Ramil. Sampulo nga mama ang Diyos noon, habi ka ini. Hindi nga ako paniwala. Walang nangyari, binuntog siya. Yun, nagbayad nga yung ama ng Mildos dun sa matnog baso, dun sa sinasabi ko po sa iyo. Wala din talaga. Bagkus naglala siya. Pero hindi pa siya inaano dun. Nakakalayas pa siya, nakakapunta pa dyan, oh. Sa itaas, nagantambay nga yan doon sa may harahagdan. Ako baka mahulog ka, daima, na para pahangin. Ay ngayon, wala na. Kasi pag upo-upo na, upo-upo yan dyan sa may hagdan. Ako ano to'y kaya mo? Pag mamaga, ginigising ko yan. Sabi ma, hindi ko talaga kaya. Kala ko madadala ka na namin eh. May na eh. Pero hayaan mo, Kuya Ramil. Sana nga ni maging Ginagawa namin ang lahat. Yan, hintay lang natin yung plaka. Ibigay kay ano doktor. ka ito, At tanggal na yung yung bukol. Anong tawag daw na sa bukol na yun? ano daw po yun? Parang tumor daw yata yun. Tumor daw. May nagsabi po para daw tumor. Pero ano sabi ni Doc? Sabi po ni Doc, ay nanay, malaki na po talaga ang bukol ng anak niyo. Kaya kailangan po talaga yung maoperahan agad. Kaya lang po pag ano na po yan, naka-admit na sa maghanda na po kayo ng 7 bag na dugo. Yan po ang kailangan. Kano po yung isang bag? Hindi ko pa naman po wala pa naman po hindi ko pa na I-ano nyo po na sa amin, bato nyo sa amin yung presyo para pag-pray din namin yung Kuya Ramil, dito lang kami nakalala. Sus, bukas na sana makuha na po. Tapos babalik kami dito sa sunod na araw. baka pagkalampas na po Hindi, sa mga Monday. ng burutuhan. Sa Lunes po ang burutuhan, sa Ribot pa ba po? Oo. Baka mga pagkalampas na po Martes. niya ng Sa Martes na mabalik kami para sana makuha na natin, madala na natin siya sa ospital. Si Kuya Ramil. Kuya Ramil, ano masasabi niyo, Kuya Ramil? Ang mga magtutulong sa atin? Masasabi ko lang. Sa mga nagtutulong sa atin, magsalita ka Wala anak. akong masabi. Salamat po yun sa mga tumutulong sa atin. Ay, nalilimot ko na anak ko. Ayan, Kuya Ramil, at Yan, yan. kamaanin na muna kami na sa Martes po, mabalik kami na para natin, madala na siya sa ospital. Po, parang nalilimot na baga po yan. Ang laki na po kasi ng bukol na, nakita ko. Ano po, affected na ang ano niya. Oo, mahirapan. Pray lang, Kuya Ramil, kay Jesus. Jesus as our healer. Ayan. At sige na, Sige po, maulan pa sir. Maraming salamat po sa sumusuporta sa anak ko. Sa inyo, lalong higit na po sa inyo, sir. Salamat pong maigi. mga kalingap, at sa Martes po, dadali na po natin sa ospital si Kuya Ramil para mapa-operahan. Salamat po ulit dun sa nagbigay ng support po para for operation ni Kuya Ramil. Hindi po natin muna nabigay lahat. Iningatan din po natin yung fans natin para mapunta po doon talaga sa operation ni Kuya Ramil. Salamat po sa mga nag-sponsor. Ito po sila. God bless po.